Nandito na kami sa Tredbo Ski Resort. Si Mami and si Clark nakasuot na ng pang winter. Grabe, sobrang lamig dito. Sobrang ganda ng lugar. So, this is our third day vlog. Andito kami sa Tredbo. Sobrang ganda, grabe. Ang lamig. Ang dami nag-snowboard, skiing, lakas ng hangin. Mas malakas yung hangin kaya sa kahapon. Grabe, saya dito. So, bago ko simulan tong vlog na to, syempre hindi ko dapat makalimutan at lagi kong sinasabi, roll that intro please. It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. Good morning, guys. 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 Baliw! Today is our last day here in the hotel. Here sa hotel. Kakatapos lang namin mag-breakfast and then niloload lang ni Jerome yung mga gamit sa sasakyan and then we're ready to go. You want to go outside? No. In the snow? You want to go outside in the snow? Okay, we'll just wait. We're just waiting for Daddy, okay? So, we're just waiting for our friends also and then lalarga na kami. Pupunta na kami sa, I think, sa Tredbo. Ang una kasi po namin pumuntahan is Perisher. And then yung next spot namin is, next spot namin is Tredbo. So, to-check lang namin yung area. Titignan lang namin and then kakain na ulit kami sa may Canberra. And then, ayun. So, we'll see you guys. Samahan nyo kami sa aming trip. Did you eat your breakfast na? No? Oh, why no? Pinakain ka na ni Mami, di ba? No. Pinakain ka na ni Mami No. Why no? Why no? Do you feel cold? No, why no? Daba mo na kitang bigat mo Hi guys! So, first time ko kumupo sa unahan. Tulog kasi si Clark. Ayan. Usually kasi sa likod ako. Most of the time. Yes, para may kasama si Clark. Pag kunwari, nagugutom siya. Alam mo na, nanay guys. Nasa likod palagi. So, first time kong nandito. Masayang masaya ang katabi ko. Yan o. Kinikilig! Boom! Char, sa akin lang yan! Oo, yung ilong mo! Naalala ko yung butas ng ilong mo. Sabi niya kanina ang bango mo. May pinapahiwati.
tayo, guys. Papasok na tayo. Ayan, nandito kami sa bus ngayon. Kasama ko ulit si Mama lang. Ito po si Kuya, ang kanyang anak. Ayun, ang kanyang misis. Nasa likod. So, papunta kami sa Tredbo Village. Sa mas mataas ata eh. Bawal mga cars ata doon. Dito na ba? Oo, ayan na, Tredbo Alpine Village. Bumili kami ng ticket sa may cable car niya. Papunta dun sa taas. So, papuntaan na kami dito sa may Meritz Gondola. Meritz Gondola. Yan yung parang cable car niya. Papunta dun sa taas. Hey guys! Ah, dito daw, mami. Mom Clarky! Sarado ba yan? Dito na kami sa gondola. Hindi siya umihito. Napagod ako. Pagod ka? Saan ka napagod? Nakakasigaw. Si Ate Night, pakita mo kasi kinakabahan siya. Nakikiatin. Ay, Ate Grace. Ate Grace. Ate Grace. Lola Grace. Grabe saya dito. Andito lahat ng mga tao. Dito na rin sila naglalag. Dito na rin tumatambay yung mga nag-ski, snowboarding, ski runway nila. Tapos dito yung kainan. Ayan, yan yung kainan sa likuran ko. Andito kami sa parang cafe nila Mami at ni Clark. So lunch time na. Sobrang lamig sa labas. Ayun, kakain muna si Clark. And order lang din akong pagkain namin ni Mami. Ito sila. Kain lang ni Clark to eh. Oh, kay Clark lang yung pagkain na yan. Saan ba yung pila? Dito lang? O sige, order na ako. Order na ako ng lunch namin. Wings daw kay Mami. So titingin pa ako ng sa akin. Yeah, so 2 buffalo wings with drinks. Kaka-order ko lang ng buffalo wings. Lunch na kasi. So, yun. Sarap to. Tapos may kasamang chips. So, kain muna kami ah. Alright. See you guys later. When I think about yesterday, my oh my, my oh my, a kiss and so I did. Since I met you, I feel unbreakable. Since I Oh! Can you drive? Clark? Can you drive? Nakalagay. Ski patrol. Kasi makaisiklan. Ang ganda na. Pauwi na kami, malolobat na siya. 5 minutes na lang. Okay. So we'll see you guys on our next vlog. Please like and subscribe!